Ika, Ako, Bicol sa Radyo DZGB. Ang programang matukar kan mga isyos na nagakaafektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Inian mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagbakulong sa kapwa Bicolano. Dahilan tasinda, kita, ika, ako, Bicol. Lunyan, uyan sa indong mga kairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol. Magayunon sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, madyakamu sa Kabikulan, dahil nindo malilinawan. Babaeng taga Bicol, ako Bicolana. Marhayang ugali, pirmi pang maugma. Marhay magiayo, marhay na amiga. Ito ang nagimatan pagka Bicolana. Ang sakong dagang dinubuan, makawili-wili, digdi sa sirangan. Ang bulkan mayon, yan ang kabagay. Ang Bicolana, dahil maapi sa kagayunan. Duman po sa Mauran palan. alibyos, Morano ng Bicol. maski daing paros, pirmi ang hayag. Tagkod na rin daw ining oran ade. Kung sisay sa Indo, ang Pero sabi kan pag-asa, mga Pebrero, may pag-asa naman na mag-init. umaya. Resulta lang ini kan amihan. Kung sisay sa Indo, An amihan kaya baga, normal yan. paano ba Ang mamatian tayan Disyembre, Enero. siya sa rong Domingong sila Ang importante dahil kibagyo. sa salugang na Dahil bali, oran-oran. posisyon. Ingat-ingat sana kita sa mga baha. Landslide. Bulan na Saka ingat kita sa mga dumog. Ano John? Sa di Pag-araw kaning panahon, ingat kita sa mga dumog. Pag dumog baga John, malnas. Malnas. Kaya mag-ingat kita sa mga darosay. Ingat kita sa aksidente ha. Anyway, ako po ang sendong amigo sa Radyo Giraray, Al Armario po ini. Reporting for duty digdi sa programa Kanako Bicol. Original na title, Karantahan o Rugmahan asin Tarabangan. O yan tabi na Sabado na naman. Sabado na naman. Sa 28 na palang kan Enero ade. Tulong aldaw rimati na. Pebrero na. Uy, may mga bisita kita. Nakikig ako may mga magayuno na ngayon arabutan digdi sa announces bot kan DCGB. tunay Mga magayuno no. paduman Tod mahilingin doon sa camera tabi. Ang mga bisita ta. harayo Ang team leader dyan si Ate Sally. sa kung Ay, standby tabi ka mo ha. May mga bisita kita. Madali lang po ta. Medyo kulang ang bangko ta. John, tabi-tabi kisaro lang na bangko ta. Kulang so sa tuyang ano ini. Kulang so bangko ta. Masupog sa mga bisita. siyang Mga beauties. Okay, mauran. alba Ingat-ingat kita ha. ang bulkan
Taod-taod ta ba ka lamang maka-interview kita sa tuyang mga Karibay representantes ka na Bicol kung ano ang mga programa para sa mga araw kaning panahon na tag-uran. Nadaining paon Taod-taod diyan, digdi sa programa. Kumusta ang mo na dyan sa Sorsogon, Tabi? Kumusta ka mo dyan sa Sorsogon? Sa OKFM, Sorsogon. Di ko na nadangog ati sali ang boses ni Rex Bulima. Paos. Paos si Rex. Si Primong Rex Bulima. o madahan Ayan, sa OKFM Daet. Yan ba naman si Raymond? Siya pa nagprograma si Raymond? Sina? Si Jason. Si Jason pala na nagprograma dyan sa OKFM Daet. Sisay Sa radyo natin si Joey Sarsia. Active pa si Joey nagprograma bago kaning oras. Anong oras siya? Pero naka-hook up si Daro kaning oras. 11 to 12. Ay kaya pala minaapon sa kubigla si Joey. Mga alanganin na oras. Di apo na ako kan. Imbis nag-relax-relax ako. Siguro pag dahil ka nagkukontak, ako na ikontak. Bago man ako taga-Bicol. Bago man ako taga-Bicol, ako ang bigkukontak niya. Ako ang big-interview ni Joey. Kasi sarong ka para interview ako. Sige, suturao kan manok. Sa WGB-FM, sa sister station mo dyan sa Tabaco, Ate Sally, naka-hook up man sinda. Siyempre, di si JB. Ha? Si Kong Jill? Yaon? Yaon si Kong Jill? O sige, taod-taod si Kong Pido. Interview naman si Kong Pido. Si Kong Jill na muna. Si Kong Jill, tabi, nasa linya. Samantalang nito baka may activity naman ka mo, tabi, Ate Sally. Kong Jill, good morning po. Yes, good morning. Gari may activity naman tabi ka mo, congressman ko niyan. Kaya aram ko, busy na naman ka mo, tabi. Well, igo po kita ang activity this morning. Aha. Igo kita ni na gift giving sa mga senior citizens dyan po sa Malilipot, Albay. Mhm. And igwaman kita ni patipon digdi sa Kuyang Barangay mismo, sa Barangay Panal. Na kung sa pigtipon taman ang mga senior citizens, PWD, and all the appointees kana Barangay Panal. Mhm. Aning tapat na po ni na food pack, no? Inisu dapat last December pa. But dahil sa schedule conflict, ngunyan po natawan ng oras. Opo, aram ko kung Jill talagang naglilibot ka mo kan sarong simana digdi ka mo sa Kamalig area and Bicol wide po ini napigigibot para sa satuyang mga namumuta na senior citizens. Well, nag-start po kami titual or digdi po sa probinsya ng Albay, particularmente dyan sa Segundo Distrito. So iba man, sa mo yung mga staff, hali sa probinsya kan Camarines Sur, kasuod ma, tanganing ito po so wheelchair, no, nahali man sa Children's International and kadakol ng mga senior citizens and PWDs nasa tuya pong na nakapangan. And later on siguro babanggito ni At Sally sa enda po naging activity kasuhapon and ka mga nakaakipang ataw and ito kita ni mga recipients for the 6 provinces of the Bicol region na natabangan ta matawan kaning assistive device and siguro may pinag-i-expect pa kita ng mga wheelchair na hali man mismo sa Children International na dudunar man sa tuya sa maabot ng mga tao. And magayon so pagmati baga titual na kita nakakatabang Magmahon naman sa mga senior citizens at PWD talagang nakakataba ng puso. Opo, ayan. Okay, so aram ko ang concern talaga kan ako Bicol sa mga senior and siyempre pati sa mga youth ako Bicol ngunyan aram ko pigtututukan naman ang sektor kan youth and kasud mangani sa pagbisita din ni DILG Secretary Benhur Abalos tabi congressman. Iyon ang saro sa pigduunan niya na dapat talaga ang youth sector igwa kitang programa dyan para makounter ta itong pagkaka-invuelto kan iba dyan sa illegal na droga. So iyan po aram ko ang ako Bicol saro po yan sa tuyang main concern ko niyan, Congressman.
Well, tama ka, Tito Al. Dahil lang ako Bicol Party is now into sports development. Well, pinupunan here so basketball tournament digdi po sa probinsya kan Albay. And dadaround ta po probinsya kan Camarines Sur na kung saan nasa tuya po mga staff, mga pa naglilibot na sa kada munisipyo, no, to invite them participate in the basketball tournament. This is the opportunity for them, no, showcase ini pong local talent. At the same time, to encourage more youths na magpartisipar sa mga araw aktibidades. And digdi man Albay, may pinag-propose man ako another sport tournament which is football. Siguro later, siguro mga second quarter of this year, mapakawat man kita. Siguro paluway-luway, mag-introduce kita sports development sa manlain-lain ng mga sports naning mahon ta as in ma-develop ining mga skills na igwa ang tuya pong mga Bicolano. Ayun, okay. So, meaning sports development and the involvement kan mga youth and saro sa mga konsernyato congressman and siguro mas pahiwason ta pa ang information dissemination kani sa mga barangay to encourage youth sector na ma-involve sa mga siring kaning activities na pigubusol tabi kan Ako Bicol. Yes, tama po, Tito Al. In fact, sa probinsya kan Camarines Sur, aside from the basketball tournament, igwa kami ni nakaulay na sa na organizer na kung saan matabang at piling makipag-partnership with Ako Bicol for the sports clinic. Ito pong mga araki pa na elementary na gusto mag-undergo ni mga sports clinic, training, of trainings, tatawag ko yan na oras, attention, tanganing mahunta talaga ipa-develop ang anuman ng mga talento buwaan sa tuya pong mga kakiyan. So with this, siguro sa future, sindang maging mga professional basketball player, professional in other field of sports, which is one way of para maiwas na sa tuya pong mga kabataan sa anuman na epekto na illegal na droga. So talagang tabak we agree with Secretary Benhur Abalos that this is a shared responsibility of the government as well as the private sector na kita magtarabak ang aning maiiwas tananggad sa anuman na route na epekto sa mga illegal na droga as in mga illegal na mga gawain ang tuya pong mga kabataan. And importante yung digdi congressman and participation kan mga youth leaders ta, lalo ining mga SK baga sang kuniyang kabataan kasud mangani sa tiripon sarong pagtiripon nabanggit ini ni Secretary Abalos and ni Congressman Ed Selagman na gari po may plano na partigaro ini kan amendment sa gigibuon nindo sa Kongreso na may posibilidad kaya na halion na sinalugod sa SK ta kadaklan da kan SK ngonyan dai man nagpapangsyon sa mga barangay level. Ano pong reaction mo tabi Congressman kon ibusol man ang ganini kan sa imong mga pagiriba o sa indo sa Ako Bicol? Well, makamundo no kita na sangguniang kabataan officials are no longer functioning for other nagtrabaho sa Manila or abroad, so iba nagkigwa ng pamilya or saan pa na naton. Pero I think it is now about time for us to really review no if there is already kumbaga epektibo pa ba ang tuya pong youth leaders or through the sangguniang kabataan, because as we all know nagkakaigwa pa lang nin amendments no sa present sa kabataan law ining SK Reform Act. So kumbaga pinagtaas na tinda so age qualification so madalaga officials, but the problem yung manggiraray after ilang years, maybe because of the extension of their term which is supposedly dapat 3 years lang, kunyan baka more than 5 years na, and the election will be held on October 30 this year. So talagang dapat ilikunta talaga, we will review and study if still effective pa in sangguniang
kabataan. So, sad to say na hali man baga po ako tabi dyan, Tito Al, sa sad to say na kung mag-abot sa panahon no, na hahaliot ng Sangguniang Kabataan, it's maybe because we failed to serve our mandate to be effective leaders for the youth sector. So, baka po na ang mga youth leaders i-appoint na lang po no, ng mga local dahil na po pag-aagiyon sa election. So, right now, para po kita ki mga nahiling or na araman na file that will amend the SK law. But there are talks now in Congress to amend our Constitution, especially sa term extension or term limit ng mga public official, pag-amendar sa effective economic provision of the 1987 Constitution, and other proposals no, that will revise or amend our existing 1987 Constitution. Ayun, okay. So, abangan mi tabi yan, Congressman. Thank you so much po sa oras. Alam ko, busy-busy ka na dyan sa Indo pong area. Thank you so much, Congressman. And mabuhay ka po. Ingat, Birme. Thank you, Tito Al. And pasiring na po ako sa Put Albay. Nanganing Panginoon ta po is to gift giving for the senior citizens. And thank you for the opportunity na makapag-explicar sa kunya natin. Salamat na bitipad, asin mabuhay. Opo, thank you so much. Ayan po si Congressman Attorney Jill Bungalon sa mga importanteng informasyon ta po na nakuha sa iya. Hali po sa Ako Bicol. Ayan, taon-taon sa mga bisita ta. Yaraw na digdi. Pero samantalang ta naman ang pagkataon, baka iyao naman tabi. Nasa linya na si Congressman, former Congressman Pido Garbin Jr. ang sa tuya pang Executive Director kan Ako Bicol para makakuha pa kita ki mga importanteng informasyon po sa mga pigiribong niyan kan Ako Bicol. Wala to ang trabaho kan Ako Bicol. Kaya si Ate Sally kani kulang ang katurog kay ni. Pero ang pingalasan kay Ate Sally ta beauty man giraray. Maski kulang sa katurog. Ayan, mga taga-science sinatabi Ate Sally an sa imong tropa ngon yan. Gari taga Sunwest, no? O yan. Sunwest. Ayun, okay. Mga taga Sunwest ini. Trabaho ini. O, mag-abang tabi ka mo? Trabaho. O, yan. Trabaho naman ini. Yan ang kagayunan sa Ako Bicol. Kumpleto na. Nagkatao na kay mga programa. Nagkatao kay kay mga proyekto. Nagkatao kay mga ayuda. Sige ng panahon. Ikaw pa kitrabaho. Nasa satuya na sana yan. Nasa satuya na sana pagdesider. Yaon sana ang trabaho kundi yan, mag-apply tanganing mabuhay okay. Si Congressman Executive Director po kan Ako Bicol, Attorney Pido Garbin Jr. Sir, good morning. Good morning, good morning. Opo, mauranon. Maura na pagkaaga. Malipot-lipot, Congressman, pero ti ko ta magpainit adi. Anyway, tabi. Aram ko ang Ako Bicol, may mga programa kita na nakalinyada para sa mga siring kaning panahon tabi, siring kan mga infra project na pigtagamanin pondo para sa mga siring kaning panahon in taguran tabi, Congressman. Tama ka, Al. Litisyahan sa mga 2 bulan na yata kakauran, ano? Bilog na bulan kan Disyembre. Especially this month of January, talagang pinakamauran. In fact, ngunya na-experience yata pag matata sa pagkaaga, sobrang uran. And this cause, kabaha. Grabe ang nagbabahang lugar. Lalong-lalo na sa syudad kan Legazpi na kung saan ang problema talaga digdi sa drainage system ta. Maging sa gilid ka mga tinampo, pati naman sa mga interior kang barangays, including ito mga eskwelahan na kung saan bako sufficient ang drainage system, din nakakaluwas ang tubig. Instead na sa tubig makaluwas, nagiging stagnant sa loob kang eskwelahan tabial. Opo.
May eskwelahan nga ni tabi congressman na garo swimming pool na ano, classroom. Well, that's true. Aha. Especially kung araw kayo ng tag-uran and padagos talaga, araw ka ng mga sitwasyon sa ibang eskwelahan na kulang ang drainage system. And at the same time, level ka sa indang campus, bako na level ka itong tinambo. Kasi sa tinambo baga pinaghalangkaw, before level pa ngunyan, siyempre dumana pabubulos ang sa indang so tubig, dumana nagiging stagnant. Tama ka, nagiging swimming pool na, nagiging clutch base na. Uni nga ni tabi congressman sa DCGB, digdi sa DCGB, mga sarong orasan ng oran, ining sa baba kan DCGB sa Imperial Court, gari na salog. Yeah. Tapos ang uning baga sa pigiling ko, so tubig hali man sa nasa gilid kan tinampo. Tapano ginagan siguro, baga? Sa gilid kan tinampo dahil nag-overflow. Sa main road, nag-apaw na either kaya ang capacity or silted na, kumbaga ababawo na dahil siguro baka pano basura or mga dugi, and syempre kung pano ang drainage ni dugi or basura, syempre maibabaw sa tubig, madalagan sa tinampo. Kaya nailing ko, so drainage baga binugtakan ki bakal kaya, ang pag-una duman malaog sa tubig dai pag nag-overflow so line canal, minabulak-bugak pasirin ang gadig sa Imperial Court. Sabi ko niya, maski ba ko kita engineer, pwede magtakloban ito para day magbulak-bugak pasiring digdi sa Imperial Court. Kundi sakon mo yung tabi congressman dahil aksyon. Well, siguro day arabot. Pag na-overlook. But with regard that's programa to sa rainy season in connection sa pagbabaha. Swerte kita dahil day nakalingaw so ako Bicol, the chairman of the Committee on Appropriations, si Congressman Saltico, digdi sa tulong urban areas, araw kang Legazpi, Daraga, and Kamalig. Sa Legazpi, kang nakaaging taon, 2022, and ongoing mo niya ng construction, wakitang 150 million for the various drainage program. 150 million, Legazpi. That was in 2022, and Okay. ongoing mo niyan. Okay. Ang construction. In 2023 budget, ikaw naman ki 100 million. 100, okay. Na kung saan kasabay dyan sa Rawis Elementary School. Okay. Ito baga gari kung Yan, ito. Swimming pool. Yun ito, so may swimming pool na eskwelahan, Rawis. So ito na prioritize na ito. Hindi palalaog sa pag-asa. Kung saan grabe man ang pagbaha dyan. And di man sa parte kang Gugon and Bitano, talagang lubog na lubog man ang ibang purok dyan. Kasabay naman ang Kabangan Elementary School na kumahiling mo hababaon baga. Mapisa kang hababaon bako level sa tinampuan sa indang level kan sa indang campus. Kumbaga kulang man ang drainage system. Doon man sa parting bunot sa may La Playa, Opo. alin ang reklamo kang mga residentes duman, ang pagbabaha, and therefore kakagan man tabi duman. And iba pang lugar, di ko lang ma-enumerate, saro-saro. Sa Daraga, okay. 150 million. 150 million, okay. Yan na taon. Kasi hapon, Opo. Maray na aldo pala sa mga seniors kang Bagumbayan, Iti, Tagas, Ilawod, Sinsagpon. Ito sa ini ko takaswapon, Opo. And then taranto talaga, lalong-lalo dyan sa Bagumbayan ang pagbabaha, dahil kulang man sa kumbaga edipisyo ki ka-drainage system. So 150 ngon yan sa Daraga, and then another 50 sa Kamalig sa rason na dahul man ang areas na pigbabaha duman. Tinuro na sa tuya ni Mayor Caloy Baldo, so kakagan ka ito. So ini ang padagos na Pero po tabi congressman sa Kamalig 50 million. Okay, So iba pang mga local governments, ready ta sinatabangan sa Local Government Support Fund, ang opisina kang Bicol Party List very much willing to help
whatever capacity we can, especially na si Congressman Saldico ang chair kang appropriation. Ayun. Madali idulok sa mga ahensya. Tabi ala. Ayun, okay. So, dakulang bagay tabi ni Congressman. So, expected siyempre implementation ka yan. So, iba, so, kan 2022, paano pig-implement na ngunyan? So, expected, ining budget ngunyan na 2023, mga second quarter ang implementation? Or this... First quarter siguro. first mga quarter? March. Okay, March. Just Okay. in time sa summer, siyempre marami na magtatrabaho. Mhm. And mabuyuman magtaguran giraray, mahiling na nila so difference kan dating warang drainage tapos sa may mga nakagana ki drainage program. Doon sa mga nasambit na lugar. Opo, ayan. But no, it's not enough. Mhm. Bako yan na enough to cover all the necessary drainage infrastructure program na dapat maikaag para matugunan ang pagbabaha sa mga ibang lugar. So, ang commitment ka ako Bicol, is that we will continue to allocate funds para sa mga drainage program. And at the Ayan. same time, pakiulit tabad sa mga LGUs to maintain their drainage. Mhm. Tapos pero may paglinigan, alam ko dakulon man na mga trabahante. And pwede man baga, Mhm. in connection with our implementation sa Tupad-Al, Opo. makipag-coordinate lang, pwede sa mga Tupad beneficiaries na, pwede maglimpyahan drainage Yan. para mas makalkalan kay ati. Yan. Bako sa naawan, pati so maggamit kipala na magkakaralihan man lamang sa mga nagbabarang dugi dyan, tabi, Congressman. Well, I think this is one of the priorities also, especially in those flooded areas. Makikoordinate kita sa mga leaders kang Lambang Munisipyo and sa mga barangay officials. Not a priority, not just the cleaning and cleanup, but also itong mga drainage, malimpyahan man. Pinagbibiyayaan baka bilog na mga kabarangay na kung saan pag nabawasan ang pagbaha, tranquilo Opo. sa indang rural na pagkabuhay. Ayan, okay. Next topic tabi, Kong, aram ko kan ika po nakatukaw pa dyan sa Congress, kamanina Congressman Saldico, ining amendments po, ining constitutional amendments, and saro po sa tatawan doon kay ito pa, ining mga economic provision na pig-apod para po sa constitutional amendments, and aram ko, yan ang saro sa pigtutukan ngunyan kang Congress. Any update po, tabi, Congressman? Nagkaigwa na ki public consultation kang nakaaging Webes. Aha. And just to tell you, nakita bilang dating chairman kang Committee on Constitutional Amendments and saro sa nagpasa kay itong RBH2, itong pag-introducer kay economic amendments sa tuyang konstitusyon, pinag-involve kita digdig kang House leadership mismong si Speaker Martin Romualdez, si Congressman Saldico, pinag-agda kita to help craft the necessary amendments sa tuyang konstitusyon. Manunutaran na labi ka importante ining pagpasar asin magkaigwaki pag-amendar sa konstitusyon duman sa tuyang economic provision. Dahil 34 years ago, kang pinagmukna, bako pa ini angkop sa globalization, bako pa ini angkop sa trade liberalization. Kay ito bagaal, ang Opo. sentimento is protectionism, Yes. Filipino first. But right now, ang pagninegosyo is alis wala ng barrier. Opo. We should open our economy as wide as possible. Kumbaga dapat open, warang barrier. Simply put, ining mga restrictions sa tuyang konstitusyon, yun ang nakakahadlang kang paglaog ka mga foreign direct investors, foreign direct investment. So pigapot ang FDI. And when you speak of FDI, foreign direct investment, ini sa mga darakulao na kapital, billions of dollars that not only brings capital to our country but brings in the necessary employment. Kasi pag nagdarayan billion dolyares na kapital, matugdok yan kay mga edipisyo, makaag kinegosyo, na krear kidakul na trabaho sa paagi kay pag-empleyo kidakulon ribo-ribo. And this is what we are missing because of this restrictive economic provisions kan sa tuyang konstitusyon. Kumparatal, Singapore, sa Vietnam, Malaysia, Indonesia, and even Dubai,
Ilinga, yaon duman gabos sa mga trabahante na nagtatrabaho. Dahil yaon duman, so employment opportunities dahil yaon duman, so mga negosyanteng darakula dahil open. Yes, open. At sa indang nasyon. Naputol. Madali lang po tabi, Congressman, maridayal kami na putol. Ang sabi tabi ni former Congressman Pido ining manungod sa constitutional amendments na pigasabi niya na sa mga negosyo digdi sa Pilipinas i-open na bako na ang negosyo papalawgon mo sa sarong lugar masalangkaw sa SOP kang politiko. Congressman tabi. Congressman Pido. Hello. Opo. Yes, so Okay, yan okay. ang dalagan kang liderato kang Kongreso ngunyan na buksana ang ekonomiya. And then, kung nagkooperar lang sa Senado kang nakaaging Kongreso, kuta, sa satuyang chairmanship kang Committee on Constitutional Amendments, na-introducer na kuta niya, sinamendara na sa restrictive economic provisions. But right now, I think the Senate is more cooperative when it comes to introducing amendments to the restrictive economic provisions of our Constitution. And we really need this one. Bako ini ka pretso, kundi pangangaipo ini kan sa tuyang nasyon. Asin, ang dakulang benepisyo kay ni para sa satuyang mga kababayang Filipino. Dahil ta nakaipuhan. Magparapasiriring duman sa ibayong nasyon. Tangani makakuha lang ki oportunidad sa trabaho. Let's create opportunity by opening up our economy. Invite more investors to come. They will build the businesses here, bring in more capital, create more employment, and at the same time, so transfer of technology and then managerial services tabial. Ini ang satuyang pangangaipoal. Because right now, our economy is growing. Ang ekonomiya taal nagdakula. Yes. But it is more of consumption-led growth. Ano gusto sabihon? Sa pagkonsumo, sa mga produkto, barakalon, kan sa tuyang mga kababayang Pilipino, dumanyaon so GDP ta, so gross domestic products ta. But we should transition to investment-led growth. Nagdadakulan sa tuyang ekonomiya dahil dakulang naglalaog na negosyante, nagkikrear kitrabaho, nagdadara kidakul na kapital sa tuyang nasyon. That is more sustainable, Al. And Opo. this is what we are needed. Ayun, okay. So, sabot ang tabian na Congressman, kaya lang, digdibagya sa tuya, ang saro pa sa mga problema ta, ang peace and order, lalo ining epekto ka ining illegal drugs. In fact, kasud mga ni, si DILG Secretary Benhor Abalos, saro yan sa main concern niya na pigdara po sa pagbisita digi sa Albay. Tabi Congressman, aram ko kasudma hapon kaoron mo man sina Secretary and iba pa mga politiko po digdi sa Albay para sa concern na yan sa pagbisita kan sa tuyang Secretary kan DILG. Well, tama ka, Aliaw, si Secretary Benhor Abalos. And in fact, yaon kami naman sa Bakakay, Congressman Edsel Lagman hosted a dinner afternoon, kumbaga meal, para sa mga opisyales kang sa tuyang probinsya kang Albay. Presente duman ang halos gabos na mayors. Yes, so Ang yaon duman. And then lima na yaon sinanda eh. Lima anda eh. Lima. Pig-check And then, me. so Vice Mayor man, yaon man, mga batibang opisyales kan sa tuyang probinsya. And then nahiling ta duman ang kooperasyon kan sa tuyang mga local government units and connection sa pangapudan kan sa tuyang sekretaryo na kumbaga paigtingon manggiraray o imantinir. In fact, akusugon pa ang sa tuyang kampanya laban sa droga. And at the same time, he was also discussing about the benefits of ining sa local government itong sharing agreement kang national and as well as the local government units pag-abot sa IRA na mas madakulang IRA. So these are the things that was discussed yesterday in the presence of Secretary Benhor Abalos and Congressman Lagman and other leaders, Chief Executive kan sa tuyang probinsya kang Albay. So yan sa tuyo niya kasuhapon. Preferably
na pakusugon pa. Bako man palang. Alaman. Oho. Congressman, bako man palang tuyo ka to so 10 for 1 da. Joke lang. Wala Oh. eh. Wala man in ito, fact, talagang kumbaga, budol lang ito. Budol. budol news. Budol news. Budol news. Nabudol naman sa mga Tagalbay. Anyway, Tabay, Congressman, thank you so much. Ingat ka. Salamat and marinal daw tabi. Si Congressman, former Congressman, ako Bicol, Executive Director, Edo Garbin Jr. Iyo po ang nag-monitor kan mga projects and programs kan ako Bicol. Kaya po importante ang mga informasyon na nakukuha sa iya. Para turubod-tubod ka mga tong 10 for 1 na ito. Budol news ito. Ate Sally. Nabiktima ka man, Ate Sally. Kan budol news. Turubod ba yan eh? Nakul na mapatubod. Pala man sinda. Ate Sally, kamusta? Ito, pula pa rin ang hasang. Kakatulog na ako sa'yo. Actually, Tito Al, gabing-gabi na kaya kami nakauwi. Kaya daw, napansin ko naman sa imong boses naman niya medyo pause-pause pa. Pause-pause na nga. Kasi halik kami sa Camarines Sur, Partido area. Pero unique ba ang mga paos? Bakit? Arugan. Mga tugang. Ang sa tuyang pinakamatibay na. Ay, maganda tabi. Ang sa tuyang pinakamatibay na. Alkalde. Parang maganda. Ay, ka pa mga tugang. Ang sisiman na kumontra sa sakuyang boss. Iuulog ko. Sa agyanan. Joke lang. Pause ka talaga. Nabaos talaga po ako siguro sa panahon din, mauranon baga. Maaga kaya kami, Tito Al, nag-ali sa alas 3 ako nagmata. Then, alas 5, nag-travel na po travel kami. na naman, Ali kami San Jose, Camarines Sur, mauranon. Nag-ano po kami, meeting sa mga coordinator. Siyempre yung bababa mo baga sa mga programs na Ako Bicol, sa mga slots, sa Tupad, GIP, Educ Assistance, itong mga bagong ngunyan, sa mga nilaag na medical assistance sa mga IP ng Ako Bicol, nina Kong Saldi and Kong Gini Kong Pido, sa mga pinagtrabahuhan nila sa Congress, siyempre, ibababa man yun sa mga coordinator. Kamu man na nagadara sa barangay level, siyempre. As mga focal, kasi di ba part pa, kami mga focal person. Ako lang pagkatapos na siyempre, ako naman lang kaming Camarines Sur, Tito Al. Nagduman na kami sa Barangay Lamon, Barangay Goa. Lamon. Goa. Sa Zone 1, Lamo, Camarines, Goa. Barangay. Ito pa lang pinakadulo. Sa Goa. Goa. Dulo na ng tapos balda-balda na yan. Maagi ka na sa Siruma, Tinambak. Kasi pagkatapos namin mag-Goa, nagdiretso po kami ng Calabanga, nakadyan ako, Arayuon talaga. Arayuon. Pero kami nag-iikot, nag-ground trip talaga kami, sabi ko, maghapon. Naghatid kaming wheelchair sa Goa. So may lung cancer, 68 years old na siya. Doon ako nakailing, Tito Al, na ang pala duman sa sa Goa, basta isolated place na pala, Tito Al. Ang mga biik pala sa mga baboy baga. Litson. Yan lang sa loob ng bahay. Sa laog ka na rong? Wala siya. Di uso yung, ang tawag doon, yung tangkal. Sa laog ka na rong? Sa bahay. Imagine mo yung alkansya ang laki-laki, ganun pa lang siya kalaki. Tas sige yung ugik niya doon. Tas Pirang litson? 2. Tas may aso pa. Yung lahat ng sa laog ka na rong? Sa loob ng araw. So pinuntahan, so pigduman mi. Tas talagang maputik. Duman mo maiiling talaga na maski mauran diretso kami. Tas baga, sayang na yao naman lang ika sa Camarines Sur. Tapos so nag-request, daita na pagparapahalatun talo yun na. Nag-request sa Ako Bicol. Alangan, paalaton mo muna ta mauran. Nagduman na kami, sabi ko, diretso ta na yan, tayao na kita dyan, itaw ta na ta. Sabi ni na Kong Jill, ni Kong Saldi na dapat day tapig papadipis sila ng mga nagre-request sa Ako Bicol. Nagtao kaming wheelchair,
Tito Al, yung wheelchair from Children International Philippines and Free Wheelchair Mission from US po ini. So, ga-assemble pa siya, Tito Al. Yan. Quality talaga yan. Bako siya Gayon yung, ng yung ordinaryong andyan na. Kasi pig-assemble siya kasi ma-assess ka pa ng beneficiary mo kung fit ba yung wheelchair. Dapat komportable siya. Komportable, oo. Nakatukaw siya, komportable. Kaya adjustable siya. Takon wheelchair nakatindugan pa siya. Hindi, yung pag nagtukaw siya, yung di ba, komportable ka. Wheelchair nakatindugan. Kasi kung, Wheelchair nakatindugan Tito pa siya. Al, alam mo ba, may mga sizes siya, small, medium, large. Kaso large po yung mabuti na lang, tama lang talaga kay Lola, 68. Ika, Tito Al, nagsimula ka na naman. 68 years old. Tapos, Wheelchair nakatindugan. siya, hindi na siya masyadong makagalaw. Kasi syempre, may Irakman talaga. Tapos, pig-assemble mabuti nga matibay na talaga tong mga staff na ako Bicol, perfect na namin. So inat, alam mo ba, Tito Al, experience si Bong Magtanong, yung coordinator sa sa partido area. Kaya sa mga taga-taga partido po, dahil ka mo mahiyang magtanong. Kay Bong Magtanong, sa ako Bicol. Bong Magtanong. Bong Magtanong. Itanong niyo lang. Sasagutin kayo niyan. Matibay na siya experience me lang. Sabi niya, kaya ko ngaya ito, ma'am, ngaya i-assemble 15 minutes. Sabi ko, sige, 15 minutes. Alarm. Nag-15 minutes, isang oras na tahimi pa na-assemble. Tapos paupo namin doon sa pasyente, mali! Hindi siya fit. Ulit naman kami. Grabe pala niyan, Tito Al, na-experience namin na pag kinalas mo ang wheelchair, dahin mo na mauulit talagang kalasin mo na lahat. Kaya, grabe, pag nag-iikot kami, alam mo yun, yung Experience na tuwan-tuwa ka, tapos yung mga na-experience mo na dapat itong target namin, sabi ko, let's target na dapat matapos natin to kasi ang dami naming pupuntahan. May mamasunod pa. So sabi nung coordinator, municipal councilor sa Minalabak, sabi, malapit lang ngaya, ma'am, yung pupuntahan natin. Talaga, wala na kaming katapusan na lapit na natatapos yung travel namin. Yun ba ang malapit? Pero at least, 'di ba, masaya. So ayun, from Goa, pumunta kami ng Calabanga, may 80 years old. Alam mo, Tito Also, na pinuntahan namin, makairak kasi 80 years old. alam nyo ba, hindi mo may ganyan pala na isang compound sila, buong pamilya. Tapos, yung nanay, mistisa siya, di mo iisipin na sila, hirap na hirap sa buhay. Mistisa. Oo, mistisa siya. Tapos, na-stroke siya, di niya na ito magalaw. Di makaya ipa-therapy. 80 years old. Tuwang-tuwa siya, siyempre nagkaano na. Walang trabaho yung kanyang caretaker. Tapos, paano po kayo nabubuhay? Yung anak niya pala na yung nagbubuhay sa kanila, namatay. Namatay pa lang last year. Sabi ko, paano? Nainot pang nagadaan. Nainot pang nagadaan. Na stroke. Ay, may sakit sa puso. Biglaan lang. Kaya iyak nang iyak yung matanda. Kasi, yung daw nila, yung nagtatabang ngaya sa amuya na maghanap buhay para kami mabuhay. Dito pa nagadaan. Maray nga, sabi ko, Lola, swerte mo din kasi wala yung mga anak niya. Yung mga anak niya, very close ang nila. Yung nagtatabang-tabangan. Sabi ko, ano pong mga trabaho ng mga akin nyo? Yung nagpapadyak, nagsira. Mga tios talaga. Tapos isang compound sila. Sabi ko, paano yung niya? Kasi hinati, yung kusina nila, binigay doon sa panganay. Yung side ng bahay nila, binigay doon sa Sige, ras-iras na so. inano na lang. Parang Sinapchap. nasa kahon-kahon lang. Tapos sabi nga ni Bong Magtanong, kasi meron doon na parang creek baga na, parang lang, maliit lang na ilog na. Pag nagbaha, baha din sila, tituan. Pag nagbagyo, wash out din yung nila. Kaya sabi ko, parang Grabe talaga ang tios. grabe yung pagtios. Yung lahat ng problema mo, sa kanila talaga bumabagsak. Pero, Pasan nilang daigdig. opo, parang, Pamilyang pasan ang daigdig. yun nga, pelikula, sabi ko, nasa na daw si Rose, nawala na, lumabas na, umiiyak na. Siyempre yung, Napaibi si Rose. awang-awa dun sa nila. Paano, isipin mo, diba, paano sila kumakain everyday? Sabi ko, paano yung, ninyo? Di na nagtatrabaho yung anak, 45 years old siya, nag-aalaga lang siya ng nanay niya. O paano man yung, Pero itong 80 years old, yun ito ang lola. Yun yung Dahil naman ito nanay. kay ina pa. Wala naman na. So So, nag-aalaga sa kanya, anak niya, 45 years old. Pag una ko, kung igwapa ta,
Araw kaya, public service ba kaya? Nawawalan nga so, lula ko. Meron ba ganyan? So lula niya, buhay pa. Tapos lula ng lula, buhay pa, di ba? Mga mahahaba ang buhay. Kaya din. Anyway, makairak mo. Nakairak talaga, Tito Al. Yung sabi ko nga, yung parang, swerte talaga tayo. Di ka magparareklamo kung anong nandyan sa lamesa mo. Pasalamat ka at may pagkain ka. Yung iba nga dyan, namumroblema. Pero nakatawa pa sila. Very contented sa buhay. Basta okay sila. Buhay sila. Kaya, let's thank God na we have life. Basta Kahit medyo na maus-maus pa Anak ko kita. Bicol talaga, maski sa in. Kaya nga po, Tito Al, sabi ko kay Sir Manny, Sir, pwede po tayo mag-invite ng yung sa mga job opportunities kasi kailangan ng mga kababayan natin, especially dito sa trabaho. Trabaho kita. Yan. Para di magpara sa mga beautista. Oo, hindi sa mga beautiful ng Sunwest. Kung paus ako, pakinggan mo si. Sabi sa akin ni Kong Jill, dahil ka na kaya ate magparakanta. Sige. Anong pangalan ni Ayan. Miss? Anong pangalan ni Miss? Mako-conscious tuloy. Relax ka. Relax. Joke naman lang na yan. Oo. Sabi ko sa'yo. Magrani-rani ka sa microphone. Ayan. Lapit. Ayan, sige. Lapit. Hello po, good morning. Ako po si Grishel May Espadero, HR staff. Dahan-dahan. Grishel May Espadero. Gracial. Grishel. Grace. Graciel. Graciel. Shout out! Graciel. Shout out po muna si Kuya Oil. Okay po. Graciel Espadero. Apo. Espadero. May espada ka? Tito Al, alam mo, Joke lang, bago siya mag-announce ng slot, kasi nasisingil po kami pag DM na siya shout out. I-shout out ta muna. Shout out, sige, shout out. Dali. I-greet ko lang po lahat ng mga nakikinig po from Sunwest. May listahan na siya. Pasiguro. Baka may malingon. Sige daw. Ma'am Diane Ranoc, Sir Nolly, Sir Roden, Sir Raul, Kuya Don, Kuya Owen Nares, Leia, Janelle, Tan, Shala, Janler, and si Ate MJ. Happy birthday po. Oo. Normal lang boses mo na Ganito yan. na po talaga yung Huwag na mamakas ka din. Normal yan. ganito na po. Normal siya. Pero unique. Unique siya. Unique ba? Sabi mo ba, yun yung mas magandang boses. Unique. Mga tugang yaon tabi si Graciel Espadero. Mga yunon ini si Graciel. Yeah, oo. And may Ate Din. So, ako po pala si Christine Arabaca, Si HR Christine. staff po kan Sunwest. Christine, ayun. Okay. So, at least ang daraning damag ngayon na bareta. Magkayo na bareta, talaga. Sige. Magdangog tabi magdangog tabi kamong manay. Mga bakanting posisyon sa Sunwest. Sige tabi. So, master po ako under operations department. So, as of now, naghahanap po kami ng mga operators and truck drivers. So, under operators, mga heavy equipment operator kang backhoe, bulldozer, payloader, road roller, grader, forklift, and crane. So yung qualification po na tigahanap mi digdi is at least high school graduate and preferably with NC2. Under truck drivers, preferably with NC2 and with restriction code 123. So sa mga applicants po na wala pa man na experience sa pag-operate and pag-drive, nag-offer din po kami ng training. Ini pong training sa mga willing po na makaukod and ma-relocate sa iba't ibang sites. Ayun. Operators. And drivers. Kan mga and drivers sa mga heavy equipment. Ayun, okay. At least high school graduate. Yes, High school Pwede na. graduate. And mas magayon kung may in situ. In Kung situ. wala ka daw, Tito Al, NC2, tatawan ka ninda papatraining. Pwedeng Jinsito. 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 Jinsuha. Kung Jinsito, okay lang. Okay lang po. Yung mga wala pong NC2 or wala pang experience, nag-offer po kaming training para May training. sa Linda. Yes. Ayun. Bilang months man ang training ninda? Yung duration po ng contract is 3 months. 3 months. 3 months Pero lang. after po kang 3 months, if ever man po mailingan po sinda ki
parang nakaukod na Potential, talaga. potential Or talaga. parang tataw na sinda mag-operate kang sa dili po nindang unit, may a-absorb po sinda ni Sunwest. Ayun, i-absorb. So, Matik. meaning, ang 3 months na yan, magkakaigwa ka ng NC2. Training certificate. Training ano pala. po yan? Training, Training certificate. certificate. Ayun. Iba man With ang allowance NC2. yan, Tito Al. With With allowance. allowance. Oo. Yes, Ayun. yes. Allowance siya. Very good, ano. Magayon. Okay. So, ano pa? Ano pang mga bakante itong aside posisyon naman dyan? po sa mga heavy equipment operators and drivers, so meron po kaming job vacancies sa staff, which is HR staff, compliance staff, audit staff, accounting staff, and GPS monitoring staff. So, yung qualification naman po dito sa mga staff naman po, so, college graduate, at least 1 year working experience with related field. And then, sa tug and barge naman po, chief master or captain, second mate, chief engineer, Wait. Duman muna kita sa staff, ano? College Yes. graduate, at least 1 year working experience 1 year, okay. Yes Working po. experience. in related okay. field. Lalaki, babae, open yan, no? Opo. Pati open third naman po sex. kami. Wala naman Maski po. may fourth pa. May fourth. Sa bagay, bawal ang diskriminasyon. Oh, LGBTQ plus na baga. Yes. So, bayan mo daw ng pagiging cute. diba? Tama. Okay, so yan, staff, ano? Staff. Yes po, sa staff. Okay. Alat mo na, saan sila ma-apply? Pwede po sinda mag-walk-in, sir, sa Bugtong, Bugtong. Legazpi City. Yes po. Gate Sa Gate 3. Yes Gate po. 3. Baka salan duman na Duwag ka dun sa gate na walang number. Gate na, ano yun? Yung may model. Tapa May ba? model. Baka doon mag-apply. Gate 3. Diretso ka lang, diretso lang. Diretso lang, Huwag gate 3. Huwag ka titingin dun sa kabila. Gate Diretso 3. lang. Oo, gate 3. Sige, okay. And meron din po kaming recruitment hub sa Embarcadero. Ground floor. Digres Ground floor. Ayun, okay. Recruitment hub. Okay. Ano pa yung sabi mo? Ano yun? tug and barge po. Tag and barge. Tag in barge. So, Sa sa vessel barko. Sa barko. In barge. Nahanap sila ng seaman. Seaman. Huwag lang manloloko. Seaman. Seaman. So, Pwede, sa tug pwede man, seaman baga sa mga parlawon, mga seamen baga sa para dagat. Basta, Pwede din. So may Okay. taksay. may taksay, pwede yan. Mga seamen. Ano yung mga kara? No joke, ano? Tug and barge. barge. Ayun, operator sa barko. Anong klaseng operator yan? Kapitan o Job vacancy naman Mga po tripulante. namin sa tug and barge, Ah. chief master or captain, ayun, second mate, kapten, chief engineer, Chief second engineer. engineer, AB seaman, oiler, and ordinary seaman, graduate of Business Science Marine Transpo with experience with Seaman's Book. Ayun, bako ini karaw-karaw. Oo. May mga titulo pala Siyempre. pag-apply Oo. dyan. Bako basta-basta, ano? Captain. Yes po. Ano yun? Chief engineer. Oiler, tanker, tama. Ano yun? Chief engineer, Ano pa? second engineer, Mga may chip first na may engineer, may second. second engineer. Yung chip na. Ah. Yun na yung first, tama. yes. Anyway, And then okay. ABC man, O ABC. Ano ABC man? Ano yan? ABC man? Kasi ABC, able body. May mga Bala na sinda Basta, yan. oo. Ika problema pa kita rin. Ang sakit sa ulo. Isipin pa natin yan. Mga technical to. Oo. Anyway. Basta mag-apply sila, Tito Al. Saan man sila ma-apply? Same din. The same. po. Isa lang ang Ayun. opisina. sa gate 3 Bug. Huwag mo na silang pumunta doon sa may dagat. Ta. Tanong ka na kung barge nila sa may kakay. Opo, doon baga sa may sula. Sula? Sula, Doon. Doon sila i-assign. Yung Opo, iba. oo, doon. So dami talagang malaking tulong itong mga na to. Grabe ang Announcement Sunwest, nila. Grabe ang Sunwest. Tapos lalo Grabe yung ang mga pa-trainings, no, heavy Oo, equipment, oo. yung mga pagkakaalam ko dyan, di ba, pagka 2 years experience, 3 years experience, okay man sa into mag-abroad, di ba? Abroad, pwede Oo, abroad. abroad. Ayun. Abroad naman eh.
Ako ang bala. Abro na pa di. Ako ang bala kay Madi. Ayun. So, yung Ano pa? mga ulit meron kang email address, contact number, and yung Facebook page, Meron pa po, website. ma'am. So, aside sa office-based position, meron po kami mga skilled workers, Ayun, which is iba pa. mechanic. Yung qualification po ng mechanic is must be graduate of mechanical technology or with equivalent and with experience of being a full-fledged mechanic. And then, electrician, tireman, Nakulong pa pala, helper no? mechanic. Mm. So, yung qualification naman po nila is at least high school graduate. Preferably high school with graduate. NC2. Pero yung sa helper mechanic, kahit wala po. Yung kadakol na Ang trabaho. dami, mechanic. Kadakol palang trabaho dyan Ito. sa Sunwest. No. Daming Nasa aplikante mas na yan kung mag-decider talaga. Oo. Dapat yan pwedeng Mag-apply na. Ano ang pag-apply nila? Monday to... Monday to Saturday po, open naman po kami. And sa mga gusto mag-submit through email, pwede po kayo mag-send sa sunwestresources.recruitment@gmail.com. And pwede nyo rin po kami makontak sa 0918-735-4005. isulat mo, Tito Alta. Pag may nag-apot sa imo, bigay mo na yung Sige, number. sige. Ano Ulitin mo number? nga. Ano? Inutusan si Tito Al. 09? Ulitin mo. 09. 0918 Aha. Bilo ay lang nga. 0918. 735 735 4005. 4005. Yan. Si Tito Al. 0918-735-4005. Yan. So gusto Yun lang, saro lang. Number? Yes po. Ayun. Okay. number mo yan? Sa HR department. Sa Isa. HR. Usually, sino nagbabasa? Lahat man po kami. Lahat man kayo nakabasa. So, bawal ang textmate. Ayan. O sige, Ayan. So, Tito Al, Kung may ayan na. maghapot mananggan. Oo, kung may mag-apot na. I-refer tatulos. Pwede kami mag-refer. Ano po? So, gusto mag-apply, apply na. Aha. Pwede mi ka mong i-refer ni Tito Al. Diretso yan sa... diretso. Basta dito sa 091. Sa 091. Pero pwede nating i-text. Aha. I-text natin at may papupuntahin po kami dyan, ma-apply. Aha. Diba? Yes, yes. Magpapakilala lang tayo. Yes. Ayan, so wala na kayong pahabol, wala na kayong isa-shout out, pero may babatiin baka tayo. may nalingawan ka i-shout out. Sisingilong Yung ka naman. yung nag-birthday, si Ate MJ. Ate MJ. Dapat kantahan mo, Tito Al. Patugtugan mo ng happy birthday. Happy birthday. Ayan, si June. Happy Nagpe-prepare na ng birthday to you. Dali, happy birthday, Ate MJ. Happy birthday, Ate MJ. Oo. Papansit Canton ka, ha? Happy birthday. Ayan. Day to you. Baka umulan na naman. Happy birthday. Happy birthday to you. Maligayang hati sa iyong kaarawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang hati sa iyong kaarawan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. How are you? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Baon! Ayos talaga si Yuyoy. Inabot mo pa si Yuyoy, William eh? Dahil na, aki ka pa. Sige. Nag-aakit pa ako. May tape. Ah. pa kami noon. Kay Yuyoy? Opo. Anday ko na lang mag kay Yuyoy. So kanta niyang Butchiki. Buchiki. Sabi ni Yuyoy, na-interview ko yan kay ito. Talaga? Ano ka kung ibig sabihin ng Butchiki? Ako nga, hindi ko maintindihan kung anong ibig sabihin. Loko-loko man. Yan na lang ang buchiki. Loko-loko ito si Yuyoy. Okay, sige. Anyway, thank you so much, Tito Al. Thank you so much mga beauties from Sunwest. Okay. Yung aking kasama. Sino yan? Ang pangalan niya? Si Ella. Ella. Ayan, Ella. Di ka mga boses, Ella. Ella, batiin mo. Baka may gusto kang batiin, Ella. Halika na. Madali lang. Mata nawawara sa microphone. Si Ella. Bakit ako walang mic? 3? Nawawara yun. Naka-program na, Yung mic. Batiin mo lang yung mga... Naka-off yata.
Ito si Oh, Ella. mata nawawara. Ano, alam mo ba si Ella, Tito Al, ano Ano to siya? na nawawara so number ano mo? Jordan 2, di ba? 2. Ito hindi, kumpleto na yan oh. Anong nangyari ka ni John? Ito na lang, Tito Ayan, Al. ano yan? Sigurado yan. Ano yan? Si Ella, journalism student ng Oh. BU. Ayan. Oh, sige. Graduate ka na? Hindi pa? Aha. Okay. Ella, sige baka gusto kang i-shout out. Marinig ka, dito ka. Oh, practice ka na. Journalism eh. Journalism yan. Hmm. Ano yan? Magiging writer. Sige na. Gamitin mo ang Susulat yan microphone. sa CNN. Ay, sa sa Kunwari, ikaw ka na. Announcer ka na. Sige. O DJ ka na. Sige daw. Oh. Ella. Hello, good morning. Oh, ganyan. Sige. Good morning. Sa camera ka. Sa camera ka tumingin. Sa camera. Sa camera ka to. Oh. Ito ka, Ella. Sige, practice. Hello, good morning. I'm Ella. Sa susunod, ikaw na, Sige, try mo. Hello, good morning. My name is Ella. Ang puti ni Ella sa camera, oh. Tapos ako, Oo, nailing ka ito man. kainis. Oo. Sige, try mo. Oh, may 3 minutes ka pa. O, 2 minutes. Binabati ko lang po lahat ng taga Bicol University. Yun lang, ayan. Yung mga graduate noon at ngayon. Yun lang. O, baka may And special thank you din po kay Ma'am Sally. Ayan, practice pa lang yan, ha? Mga nasara. Sa susunod, papalitan na ako nito. Iba ka pirmi kay Ate Sally sa mga radio interview para masanay na siya. Journalism student. Potential siyang maging announcer. Train ko DJ. nga siya. Actually, ito yung first ano niya. Ayan, first niya. Ayan, okay. Alisin mo Ito lang yung yan. first niyang duty sa akin. Aha. Sabi ko, dito na muna tayo magra-radyo muna tayo para matutunan mo. Sama mo palagi. Nagpagawa na nga ako sa kanya ng guide question. Yan. Kailang ipapolish ko pa para matuto talaga siya. Kasi Yan. sabi niya, Sama mo palagi. Oh. gusto daw niya lahat matutunan. Oh, Sige, very good, tuturuan very natin. good. Ayan, okay. Thank you so much po. Alright. Ako Bicol. So, Tito Al, thank you so much sa ating mga bisita kay Grazel and si Christine sa mga beautiful si and Ella. ito si Ella Ayan. and Tito Al. So sa pangalan po na ating mga congressman, si Kong Saldico and Kong Jill Bongalon and si Kong Pido Garbin. Ito po ang inyong lingkod, Sally Constante Luces. Ako Bicol Party List, katabang na. Alarmaria po. Thank you so much. Bye-bye. God bless. Ingat po kita ka, boss. Thank you. Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano, ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako